Good morning, good morning. Welcome again to our channel. Nandito kami ngayon sa garden. Nandito tayo sa Petit Jungle Tree kasi merong nag-request ng update ng ating mga plants. At ang bungad nito ay ganito. Super Giant Deliciosa. Monstera Deliciosa. Ayan, super lalaki ng mga dahon. Okay, nandito tayo ngayon para mag-update sa inyo dahil as requested. Sensya na kayo sa itsura namin ngayon dahil naulanan kami at parang mga basang sisiw at ang ganda lang nitong dahon na ito, sobra. Oh, super ganda. No? Miraculous leaves of Monstera Deliciosa. Ayan. Tapos siguro ngayon ay mag-propagate tayo. Dito, medyo may mga nag-brown-brown na ano, kasi mainit. Ngayon lang talaga kumulimlim, kaya dito ako nagkaroon ng pagkakataon na i-update guys itong mga ito. At hindi kami pumupunta masyado dito kasi ang init. Ayan, oh, tingnan nyo. Malalaki na yung mga anthurium natin. Ayan. Oh, ang ingay pa ng mga aso. Ganun pa rin guys, buhay na buhay naman sila, awa ng Diyos. At naku, may variegation pa rin naman ito, kaya lang na brown. Tingnan nyo naman ito, yung Florida Beauty natin. Ang ganda ng variegation. Wow, grabe. Kita mo? Oh, wow naman talaga ang ating Monstera Deliciosa na giant. Ganun pa rin na giant. At sa baba, ayan. Magsasawa ka ng mga philodendron dito at very proud and very erect ang ating arrowhead na ayan oh, arrowhead. Yan yung prayer plant. One of ayan. Oh. Dito ay may nagkakatay na kaagad ng green ball. Ang daming anak. Ilan ang anak? 1, 2, 3, 4. Hindi lang yan. Ito, grabe oh. Oh. Wow, ang dami. Kaya ano na natin lahat. Ang sobra na. Sobrang hindi magkasya ko sa ano. Kaya i-transfer natin. Panahon na naman ng plants guys. So we are back with our plants kasi umulan na at makulimlim at malamig at hindi na mainit. Wow talaga. Wow na wow. Ang dami nating maging plant ngayon. Mag-multiply ngayon. Pero usog. Pero usog. Ang ganda naman ng cardboard plant po. Gustong gusto kasi ang init naman ito. Baliktad naman ito guys. Ito naman ay for init talaga yan. Nakita mo yung variegated na ano doon? Yung ano? At ito. Oh my God! The best cardboard plant I've ever seen. Oh, very giant na mangkok. Mangkok siya. Ayan, mangkok siya. Wow, it's just like a ball. Oh, kita mo. Wow, grabe. Grabe, ang ganda. Ang ganda-ganda na. Wow. Super ganda-ganda na ng mga tanim. Wow na. Wow. Oh, grabe. Ang gaganda. Ang dami na green ball. Ang dami ng green ball. At ang gwapo naman itong ating taga-propagate. Gwapo. Ang gwapo. The best, the gwapo, the most handsome all over the world. Or over universe. Ganyan. Para sa akin lang good. Baka labot silang kumuntra. Ay, naku, nadadumihan na ang golden, oh. Diyan. Mamaya. Golden pina. Dinumihan mo. Mamaya. Kasi kailangan na to, urgent na to. Ang dami nila. Oo nga. Minadali namin dahil baka mamaya bumagsak na naman ang ulan, guys. Kaya madalian itong ginagawa namin na biglaan na propagation kasi kawawa na sila nasa isang pot. Ang dami nilang magkakapatid na nakasikit-sikit ang sikip na ng kanilang pot. Yan. Ang bilis kong magsalita ngayon ah. Pwede nang bumili bakit ng ganun? ganito. Ang bilis kong magsalita. Napansin mo? Para akong yung nandun sa ano bitaw? Sa bidding. Ayan. Kita mo? Ang ganda. Dami Yes. green ball. Grabe na kayo. Kita nyo? Ganyan lang kasimple mag-propagate. Okay. Pag madalian, ganyan, simple-simple lang para mabilis. No complication, no more, maraming arte. Ganyan, pero wala ka ng potting mix. Sana kuha ko sa loob. Dami yan. Meron pa? Mamaya, hanggat wala dito, mayroon pa rito. Okay. Ang dami. Dami. Yung isa lalo, grabe Wow. oh. Kita mo?
Saan? Oo nga, Ito. yan, ang laki Yan ang yan. ibaba ko. Makita mo mamaya kung gaano Dami. kapusaksak. Ang laki pati. Sus, my God. Dadami na naman to. Huwag mong sabihin, sirain natin ang ganda niya. Maganda siya eh. Hindi, yung mga sikip na sila Okay. Hindi na magkasya doon sa Kawawa na, no? Masikip na, no? Yan. Ito, iyan See natin that? to para mga anak uli. Very beautiful. Sino may gusto dyan yan? Bili na kayo ganyan. Ayan, bili na kayo, bili na. Bili na ng green ball. Tagpipiso lang. O yung soldier knife mo. Yan mo lang yan. Yan mo lang yan. Yan si Splash. Ano pangalan yan? May ayun o. Ayan. Pangalan yan, Ang dami rin sa loob. May mga anak din. Ang dami rin doon. Pangalan niya, kalimut ko sa pangalan. Hindi ito si Cristalino ito yung rare. Very rare ito si Silver Blush. Yan. Ayan si Silver Blush ito guys. Kaya lang kinain ng kinain ng uod or grasshopper. Grasshopper, May grasshopper. uod dyan. Grasshopper yan. Kinain ng uod. Grasshopper. Ala, yung Silver Blush natin kinain ng grasshopper. Kawawa naman. Okay. Yan. Ganun lang, kasimple. Ayan, umulan na naman, Papa. Paano na to? Si Paraiso Verde, oh. Ito, ang laki, Ala. Oh, Ala! Giant! Giant! Silver... Oh Giant my pa! God. Ano? Green ball. Yan. Ayan. Ala, grabe, ang laki. Kunin lang natin yung mga nandiyan sa tabi-tabi at Ang laki sobra. sobrang sikip na nila. Grabe na. Ang laki sobra. Sobrang laki, Tignan mo yung mukha Oh ko. my God. Ang laki. Okay. I-upload mo video na. Meron? Ala, mabali. Hindi. Bawasan ko nga. Ang laki kasi nitong kanyang pat, oh. I cannot see you. I cannot see you. Oh my God. Ayan, nanganak na. Oh my God, nanganak na. Wow, ang laki ng anak niya, baby. Oh, big baby. Big baby. Wala nang dami dito. Big baby siya. Sobrang dami na ng anak. Wow. Kakatuwa. Ang daming anak. Oh, see? I told you. Daming anak. Ayan. Nice. Expert na itong ating taga-propagate, guys. Mabilis. Pero umuulan na. Naku, nabasa na ako. Oh, umuulan. Ang bulingit namin, guys. Bahala ng bulingit. Basta't yung tanim ay maasikaso. No? Bahala ng bulingit. Ito lang. Ito ang tanim na napansin ko talaga sa lahat. Na ang propagation nito ay nako, mahirap. Hindi siya nanganganak. At ang Sony? Oh, si David Sony ay. Ang tagal bago manganak ito. Sobra. David Sony ay ang bagal. Madamot. Tingnan nyo, sabi sa inyo, hindi kami nakakadalaw around nyo. Ito yung invader, na weeds. Nako, in-invade niya itong si cardboard. Yan, nagmamadali siya, nabasa na. Oh, tingnan nyo yung t-shirt niya. Basa na siya.
Wala ng pawis na yan. Masana guys. Yan. Nagkaroon ng time. Rest day sana dahil Sunday. Walang rest day. Pag may tanim ka, hindi ka pare-rest. Hindi ka mapakali kung ganito ang mga tanim mo. Nanganak na ang marami. Oh. Ayan. Okay. Doon sa bandaron, ang grabe, ang lalaki oh. Ang laki ng Florida oh. Yung Florida doon na green. Grabe. Oh my gosh. Black Cardinal oh. Ang gwapo ni Black Cardinal. Yung dragon doon na variegated, ayaw yung pakita. Sus! Tapos si Kunti ngayon, namuhok sa Wow. Ngayon siya oh. Si Kunti Ay, gumanda sila guys. Lumalaki. Ito na yung update dun sa nag-request. Umayagpag si Kunti oh. Si Kunti! Wow, si Kunti! Si Kunti, wow, ang ganda ng dahon ni Kunti ngayon. Yes. Very nice, Kunti. Hindi na Kunti, Ayan, dumami na. Dami na. Hindi na lang konti, madami na. Okay? Madami na siya. Wow, grabe. Ang beautiful. Si Golden Dragon. Wow, ang lalaki ng dahon. Grabe. Giant! Huge! Oh, grabe oh. Ang laki oh. Ayan guys. Ang lalaki ng mga dito. Mga plants oh. Wow! Ang grabe. Ang grabe oh. Si Orlando. Si Orlando ang laki-laki na sobra papa. Oo. Ang laki na ni Orlando. Oh my God. Halaka. Si Olympiad. Ay, dapat i-transfer natin si Olympiad. Nakakaawa, may sakit yata. Nako, may sakit si Olympiad. Ayan oh. Ala, gawa natin ang paraan, alisin dyan. At yun. Ala, Diyos ko. Na-invade siya ng weeds. Kawawa naman. Ala ka. Ito na update guys. Ngayon lang tayo nagpunta dito dahil hindi mainit. Jose Bono natin, nako, bonong-bono. Bonong-bono at giant talaga. Ang daming leaves. Oh, grabe si Jose Bono. Grabe. Kita mo si Sensation, nandun yung dwarf yan, dwarf. Ay, may natumba doon. Ala, may natumba. Diba? Oh my God. Tingnan nyo naman ang puno ng Ha? Cardinal, laki na. Anong nangyari? Haba na. Hindi na po-propagate ba? Saan? Si Black Cardinal, hindi na po-propagate. Ang haba na sobra. Saan? Ito oh. Tignan mo yung stick ang Ay, haba na naku, sobra. tumangkad. Dapat putulin na yan. Ang haba na sobra. Ala, ang tangkad na niya. Dito sa isa, kaya ganun din. Ang tangkad. Haba Ay, na dapat sobra. chap-chapin na natin yan. Puhon. Oh, kasi tagulan na, okay na. Oh, nakita nyo? Gigantium, kailangan fertilizer nito patubo. Ay nako, nanganak na ng marami rin si Gigantium, kaya pala hindi makalaki dahil masikip. Tingnan nyo naman, grabe. Oh, ang grabe. Wow. 1, 2, 3, 4, 5. 5 lang yung kinano ko. Oh. Si Congo, dapat paanakin din natin para lumaki. Hindi siya makauswag. Oo. Nandun, nakita mo yung Black Congo malaki? Majesty, oh. Ha? Congo, nandun na malaking Congo. Saan? Ito, sa kabila. Ay, doon, oh. Giant yun. Giant talaga yun. Ito yung yung Giant. Pai-pai, di ba? Si Pai-pai, ang Hmm. ano na, di ba? Ito rin si oh. Kailangan yata i-propagate na rin ito. Sino? Ay, si Super Boom, yan oh. Super Boom nung bagyo na disgrasya, bitaw. I-propagate ba yan? Hindi pa. Hindi pa. Ano oh, ano ba, mag-ugro siya. Yung anak niya oh. Ayan na. Oh, Eh mga yan, mahal na mga tanim ito noon guys. Pero Super ngayon Boom. mura na. mahal Makabili na kayo guys kung gusto nyo. Super Ang dami Boom. sa online, Yan, oh. mura na yan. Sunog lang si Super Boom oh.
Kakaawa na sila, nasunog. Si Espada yung ano, Oh my God. silver, Lagi, ang dami. Ayun, update ko kayo ha. Ano, meron pa sa kabila at saka sa kabila. Ito, Naku, si sa ano? kabila, sa kabila. Gano'n mo na ito? Oo, pinakita ko yan. Florida Beauty, medyo may damage siya. Pero, minor lang. Kasi sa sobrang init guys, nakakaawa. Nakakaawa sila. Ito maganda oh. Oh. Ang ganda. Grabe. Ang ganda ng cardboard na. Variegated. Ito yun, variegated na mangkok guys. Panalo sa lahat ng plants ito. Golden gold, golden gold. Oh. Golden Millenoni ay yung nasa likod niya. Puro golden dito. Ayan. Ala. Kakatuwa. Ito yung pinakamaliit. Bunso sa lahat ng papay. Ayan. Yung malalaki ay malalaki na mamayagpag. Ang Ito, lalaki. yung isa. Oo, nakita ko. May black cardinal din dun sa ilalim. Hindi nagpapakita kasi tinabunan ni Orlando. Ayan. Ito, isa. Grabe. Itong black Si cardinal Pink na, Princess nandun sa dulo. Ang haba na rin itong black cardinal to oh. Nakita mo? Kailangan ng putulin dito. Ang haba, ang laki na ng ano po. Naging puno na yung black cardinal oh. Ayan. Naging puno na si black cardinal. Puno na siya oh. Paramihin natin lalo. Okay. Putulin dapat siya ng puno na oh. Ayan. Tama? Naku. Talaga naman. Dito tayo sa kabila at meron ako ipapakita. Yun ang mulaklak. Ito naman, Florida Beauty na maliliit. Meron din ako ditong na variegate. Diyan, tinago ko dyan. Kasi nakakaawa sila sa init. Grabe yung init ngayon guys. Sobra. Damage yung marami dito na yung ano, sensitive na plants. Talaga. At mga delisyosa, ang dami. Ito naman papayang to, parang tanggalin yata. Bakit hindi mamumunga yata yung ganito oh, yung bayot? Di ba bayot yung ganyan? May bayot bang papaya? Oh my Bayot nga ito no? God. Bayot daw. Oh my God, may bayot. At dito naman, merong, ingat lang ha, kasi hindi ako naka-boots. Ayan. Dito, mga Powder puff! Nakita mo yung powder puff? Pakita ko sa iyo ang Matawag bulaklak siya, ng ganito? powder puff. Ayan, Ganda. oh. Ang cute, no? Ganda, no? Ganda ng powder puff, oh. Ang ganda. Oh, nakita mo? Ang gaganda. Yung cobra. Ang dami nating cobrang malalaking giant nandun sa Petit Jungle 2. Ayan yung winner na ano, sa show. Ano nang tawag nito? Anthurium Ito? sword. Oh, ito, short oh. Oh, Tatlo. silver sword. Silver sword na anthurium, hindi yung philodendron na. Kasi yung philodendron iba rin. Yan silver sword na anthurium, yan ang panalo noon sa exhibit doon sa Manila. Ano? Davao ba? Wow, ito panalo. Pag nakakita ako niyan, para akong nakakatikim ng ano, para akong kumakain ng kinilaw na tanngigi. Ayan, ito giant to. Giant itong isang to, oh, yung Congo. Paki-alsa mo nga, Papa. Ano? Alsahin mo nga. Si Congo? Yung, ano, Congo. Teka lang. Pag-picture nga tayong dalawa dyan. Kaya? Kaya tayong picturean? Ayan, guys. Yay! I'm so happy here. Sharon, chan, thumbnail. Thumbnail. Thumbnail ba? Hindi na tayo makita.
ludovia pa dyan. Meron pa doon sa taas. Ang dami ng ludovia. Yehey! I am so happy. Buhay na buhay at busog na busog sa ulan ang ating tanim. Ngayon ay time na to clean the tanggalin na yung mga weeds. Ala! Ay, bubuyog! Ala ka! Bubuyog. Teka muna, kausok muna tayo. Oo nga. Tsaka na. Magpausok muna tayo. Alisin muna yung mga lahat dyan. Kasi, delikado eh. Nakita niyo ito, oh. Ito yung champion sa ano, oh. Malaki na, oh. Pero usog, oh. Ayan. Oh, Oo nga. Ayan. ang ganda, oh. Asan? Kita yan. Okay guys, pasensya na kayo sa mga itsura namin. Hindi kami nakapaghanda at umuulan. Alis na kami dito kasi basang-basa na kami. Okay, bye-bye. See you on the next video. I love you guys. God bless. God bless. Kasi may nag-request nito kaya ayan na. Thank you.